Hi guys! So, day 2 na ngayon. So, tapos na kami naligo. So, pupunta na kami doon sa dining hall siguro. So, yun. Time check, it's 6:25 pa. So, maaga pa din. Mamaya after namin mag-breakfast, magkakaroon kami ng late tour around the area sa Eden. So, excited ako. Kasi na-miss ko na yung wishing well ba yun? Yung may mga gumamela. So, yun. So, kakain muna kami. So, I'll get back to you later. Bagong lugar. Nang po na-una. Nag-uno na sila eh. Yay! Magunit! Okay na ni? B, alis dyan, B. Alis dyan, may buta. Hindi mo na makaigo, Dad. Ang love you. Lagan na, tos taas. Hi guys, so nandito na kami sa sunflower area. So, parang hindi ko, medyo konti pala yung naalala ko dito noon kasi matagal na kami nakapit. So, this is the area and may mga different kinds of flowers. So, yeah, assortive type. Bitik naman dali Guys! Ang ganda dito, guys! Okay, so nandito kami sa rainbow area. So, may malaking rainbow dyan. Ito yung Lover's Bell. So, kung may ka-boyfriend kayo, girlfriend, pwede nyo sila puntahan dito. Lover's Bell. Tinay ko, pero hindi pala siya makampana. So, okay. Let's go to the next area. Hi guys! So, nandito na kami sa second stop namin. Dito kami sa tribe nila. And dito yung mga statue, mga gardens, mga halaman. So, yeah. So, second stop namin. So, may bahay kubo dyan. Ewan ko kung makapasok kami. Pero, I'm so excited for that. So, yeah. Living our life here. Hi guys! So, nandito na kami sa aming third stop. This is the Lola's Wishing Well din daw. So, may wishing well dito. May konting bahay kubo. And overview ng Davao City. And yung may mga gardens dyan. So, cool. So, andyan yung Mayumis Wishing Well. So, wala akong pera, wala akong barya. So, ewan ko. Oh, May babagag na naman. Pero gusto kong mag-wish kasi marami akong wish.
wala kami nakapicture sa Wishing Well kasi marami tayong picture. So, nandito na kami. Okay guys, so tapos na yung day tour namin. So, nandito na kami sa playground area. Babalik na kami sa aming cottage or punta kami sa swimming pool para manood lang, hindi kami malilig kasi wala kami swimsuit. So, sounds good, Brian. We're now going to the pool. We're in the shadow right now. See you there in the pool. Okay guys, so hindi kami makaligo kasi wala kami dala. So, watch us na kami. Hi guys, so wala na kami sa Eden Nature Park, umalis na kami. So nandito na kami sa zipline, sa sky swing, tsaka sa bike dito sa Eden pa rin. Pero excited na kami mag-zipline or mag-sky swing. We're not sure yet, but we are going. Okay guys, success ang zipline namin. So, okay lang naman, hindi naman siya nakakatakot. So, at first lang yung umakyat ako sa stairs. Sobrang kaba ko, pero yung lumipad na, okay na. Hindi na ako nakinakabahan kasi parang trusted yung harness. So, ang mama tsaka yung friends niya, nag-sky biking sila. So, medyo, yun yung hindi ko kaya gawin. So, yun, tapos na. So, sobrang pawis ko ngayon, pero sobrang saya yun. Parang, nasigal ako. Yay! Guys, ganyan kataas yung inabot namin kanina. Oh my gosh. Guys, ako lang ba yung natatakot? Ganun, sobrang taas. Mas taas pa sa bike. Hadlok. One. Okay. Bern, hadlok ang swing. Lo. 750 ma'am. Next! Hadlok ang mag-ano. Bart, 750 ang pass. 750 ang pasir lang. Facial expression. Tanaw na sa imo, habi. Okay guys, so nandito na kami sa bahay. So sorry kung short lang yung vlog kasi feel ko na, minsan nakalimutan ko mag-vlog doon sa Eden kasi sobrang saya doon. So I'm gonna end this vlog for this part 2 of Eden Nature Park. I hope you like this and see you guys in the next summer outing kung meron pa man. Bye-bye!